Sarap. Super sarap. Welcome back to my YouTube channel! Yes guys, I'm Chiril! Nagbabalik ang yung sexy mommy. So, this video guys, magluluto tayo ng Bitcho-Bitcho. Tinatawag na Bitcho-Bitcho to kasi nga circle na circle siya. At then, yung gagamitin natin itong sorry. Yung gagamitin natin guys, yung pang Bitcho-Bitcho natin is ubi at saka lalagyan natin ng camote. Camote and ubi. So, tingnan natin guys kung ano yung mga ingredients na gagamitin natin. So, what's this? Ayan guys, dahil nga summer na ngayon, kaya ito yung sinusuot ko kasi mainit dito sa bahay. Kaya, pasensya na kayo ha. At, meron na pala tayong dito guys, ito. This is ubi at saka kamuti. Kamuti at saka ubi. Ayan, maglalagay tayo. I-mix lang natin to siya. At saka, maglalagay tayo ng sugar. Sugar. Ayan guys, this time guys, ito na siya ang ubi. At saka ito naman yung kamuti. At saka lalagyan natin ng 1 cup of sugar. Ayan, para matamis siya. Kasi nga, summer na summer, napakasarap pag may dessert tayo, lalo na may mga anak kayo na nagmumudyo, ipapakain ninyo ito. Ayan, imimix lang natin siya. At lalagyan na rin natin ng mantika para hindi siya usik yung mantika pag niluluto natin. Ayan, nilalagyan ko na ng mantika. Ayan. At saka, lalagyan na rin ng milkita. Just wait for a minute. Kaping mainit. Maglalagay din tayo ng milk. Ayaw sulan milk. Ayan. Ayan. Maglalagay din tayo ng milk, guys. 1 cup lang yan. Ayan siya. Para mas masarap na masarap. At saka, maglalagay tayo ng flour. Ayan siya. 1 cup of flour lang naman siya. Para mas, yung, natin, madikit-dikit. Ayan. Masarap-sarap yan, guys. Ayan, i-mix lang natin siya. Ayan. I-mix natin ng mamix. Ayan siya. I-mix lang natin siya. Ayan. I-mix natin siya. Mamimix natin siya. Ayan siya. I-mix natin siya. Para mas masarap siya. Ayan siya guys. Ito na siya yung tapos na nating na mix. Ayan. Pwede na natin siyang ilagay sa mainit na mantika. Pwede na natin siyang lutuin. Last time guys, ready na siya. Ayan, nagbukal-bukal na yung mantika natin. Ready na siya. Ilagay dyan. Ready na siya. Ilagay dyan. Brown na siya. Pwede na natin siyang kunin mamaya. Malapit na siyang maluto. Ayan siya. Nabaliktad na yan guys. Nabalibali na yan. Na siya. Yan to na. Heto na. Bango-bango mo. Bango-bango.
Ito na siya ang finished product natin, guys. Hello, guys. Nahuman ko og luto. Natapos ko nang naluto yung natin, yung bitcho-bitcho natin. Ito na siya. This is the finished product. Kung hindi kayo mahilig sa matamis, pwede naman hindi nyo lalagyan ng toppings na sugar, guys. Kaya, this is it. This is the finished product. Super sarap. Thank you so much for watching my video. Don't forget to subscribe my YouTube channel. And God bless us all. Bye-bye.